Anong totoo? Matatapos na ba talaga ang rehabilitasyon ng Marawi City? At makakabalik na nga ba ng tuluyan ang mga bakwit na mga naapektuhan ng nakaraang Marawi Siege 2017? Ang rebuilding ng Marawi City at halos 4 na taon na mula nang nangyari ang Marawi Blast hanggang sa ngayon 2021, ilang pamilya pa din ang nanatili sa mga temporary shelters. Bago ko simula ng pagsana ito, kung gusto mo ng mga ganitong history o topic, inaanyayaan ko po kayo mag-subscribe at pindutin ang bell icon para updated ka sa mga ganitong videos. Ang rehabilitasyon ng Marawi City ay malapit nang matugunan ang target nitong Disyembre na ang Master Development Plan ayon kay Secretary Eduardo del Rosario ng Task Force Bangon Marawi. Halos 60% na ngayon kumpleto ang mga network ng kalsada ay nakatakdang matapos sa katapusan ng Setyembre. Aniya, ang patuloy na pagpapatayo ng 438 na mga unit na pabahay sa Barangay Patani ay itinakdang gawin sa Disyembre upang ang mga apektadong residente ay lilipat sa bagong unit ng pabahay. Tiniyak ng pinuno ng Department of Human Settlement and Urban Development na ang rehabilitasyon ng nawasak na gera sa Marawi City ay makukumpleto sa pagtatapos ng susunod na taon. Pinaliwanag niya na ang mga pamilya ay maaaring magsimulang muling buuin ang mga kanilang nasirang mga bahay hanggat makakakuha sila ng mga permit sa pagbuo mula sa lokal ng pamahalaan. Para sa mga residente na walang kakayahan para sa pagtatayo at pagpapanumbalik ng kani-kanilang mga bahay o gusali, mayroong nakabinbing panukalang batas sa Kongreso at inaasahan na maaprobahan ito sa lalong madaling panahon, sabi ni Del Rosario. Ang United Nations Human Settlement Program ay magbibigay para sa pagbuo 1,500 libreng mga unit ng pabahay para sa mga residente na walang lote bago nangyari ang Marawi Blast. Tiniyak din ni Del Rosario na bibigyan sila ng prioridad. Hiniling ni Lanao del Norte Representative Abdullah Dimaporo kay Del Rosario na magsumite ng mga dokumento na susuporta sa mga pahayag nitong huli. Mahigit 3 taon na daw mula ng mga multigroup ay umatake sa kabisirang lalawigan ng Lanao del Sur hanggang sa ngayon 2021, ilang pamilya ang nanatili sa mga temporary shelters. Kung hindi makamit ang target sa December 31, 2021, sinabi ni Castro na tinitiyak ng Task Force Bangon Marawi na makukumpleto nito ang rehabilitasyon bago ang Administrasyong Duterte ay mawala mula sa kapangyarihan sa Hunyo 30, 2022. Panoorin natin ang mga update ng Marawi City mula sa Task Force Bangon Marawi. We are now in the third or final phase of our rehabilitation with the construction of horizontal and vertical public infrastructures inside Ground Zero. We are optimistic that all ongoing projects will be completed by December of 2021. The following are the detailed updates of the Marawi rehabilitation.
Rebuilding Marawi, but transforming the city into a modern and vibrant Islamic city that all of us can be proud of. It will serve as a catalyst for growth and sustainable development, a model of good governance, and a template for lasting peace and development. Makibahagi, ano ang masasabi mo sa video na ito? Huwag niyo po sanang kalimutan mag-iwan ng like at komento.